Ayan, ang ganda ng building. Ayan, ang building dito sa Saudi Arabia. Diba? Maganda. Hindi. Dito sa Riyadh. Saan? Ayan? Ayan, maganda. Ayan, Ayan. Dragon Building. Ayan ba ang ano ng main? Main ng trend. Main ng trend sa Riyadh. Ayan. Pasyal-pasyal din pag may time. Yan ang building ni Dalaga, oh, yung pinakamataas. Oo. Galing na kami dyan. Yung sa opisina. Sinabi niya sa akin. Sinabi niya. Oo. Sinabi niya na ako yun. Sinama ka niya. Kawawa naman guys ang kapatid ko guys. Ayun siya, kaway-kaway ba siya, oh. Nagutom na siguro. Ayan siya guys. Ano kaya guys? Ayan ang seafood, oh. Wow, sarap. Ano kaya masarap kainin guys? Kain tayo. Kain tayo guys, macarona. Iputan po man ang... Pero hali, ano yung pero... Kuya, ito ka naman. Ito ang init. Halihan na nga ini. Ilag ko na nga ini. Ay, ano ba na Naisip mo? Aha. Bewang, naisip mo ba? Sarap guys. My favorite people. Budol Park. Minsan lang to guys. Makakain ng hipon. Masarap.
Ayusin mo! Wait mo! There guys. Hipon. With Anuan? English. corn. Guys, promise. Ang anghang talaga. Grabe yung paminta niya, buhos talaga. Grabe. Kailangan ubusin ito pa, hindi pwedeng iuwi, may sabaw. Nagtuturo na ang sipon ko. Anghang. Anghang siya, promise. Sobrang anghang. Buti na lang taga Bicol kami. Nakakaya. Naman ay paki-follow. Paki-subscribe naman yung aking kapatid. Ding Bicolana official vlog. Hindi ko lang na. Nasala. Wala, tropa. Kain guys. Well, te, hindi ka na magkapisto. Kaya sabihin ko muna paano, tapos ka na lang magkara mo dali. Yun na. Guys, paki-follow naman yung aking kapatid, please. Bing Bicolano vlog guys. Bing Bicolana vlog. Paki-subscribe guys ha, kapatid ko siya. Ayusin yung pagkuha. Nagtutulo talaga yung ilong ko. Muntik pang mahulog ang aking cellphone. Makakaaratot ko sa inyo. Kakakuha ng guys. Ayan si Christian pa ano na lang ganyan. Galit na naman yan oh. Basahan ko yung video. Huwag kang istorbo, ang sarap ng kain namin. Yummy. Tapos ta lang kasi sakto yan. Mag-premiere din ako. Tapos mag-picture pa tayo sa baba. Siyempre. Correct, tama. Yung pasapuro. Pasapuro ko to pa ha. Tissue. Marang. Talaga pa. Sa Saudi Arabia guys, ngunit yung yung ini-exam natin sa Pilipinas. Mukha na niyo. Nagbablog kita digdiyo. Naka-shirt ko para pantulog. Wow, nakapang shirt sila, matutulog sila guys. Oh, look at this. Ay, look at them. Ayan, dadaan sila oh. Naka-shirt lahat. Ay, wala. Ayun guys, oh, naka-short. Matutulog lang oh yung mga foreigner. Mga kano ata yun. Ang dami pa pero. Teka lang, dahan-dahan. Slowly. Kung nag-video, hindi nakakain.